On our way to San Juan Arena. Walking tour by Ilocano Math TV. Mainit, mainit. Anong oras na ba, boy? Alas 11. May kasama akong gwapo na naglalakad. Ayan po siya. At manonood po kami ng basketball. Ayan po ang gwapo kong kasama. Gwapo nga ikaw ba, sir? Hindi ah. Gwapong seaman. Oh, malapit na yan. Entrance na to ng San Juan Arena. Ay, yung aking shoes oh. Yan mo lang yan. Mamaya tayo magtali ng sintas. Museo ng Katipunan. So dyan po kami galing sa Bandarian. At kami papasok na sa San Juan Arena. Along Pinaglabanan Street dito sa San Juan. Oh, ito na nga oh. Ito na ang San Juan Arena. Oh. So gusto kong ipakita sa inyo ang bungad ng San Juan Arena. Tatawid lang ako para makita natin. False alarm yata tayo kasi San Juan Hall of Justice pala itong nasa harapan. San Juan Hall of Justice. Akala ko ito na ang San Juan Arena. Pero palagay ko tabi-tabi na to. Ate, saan dito yung San Juan Arena? Ito na? Yan na sir. Thank you. So, ang San Juan Arena ay tabing-tabi ng San Juan Hall of Justice. Yan. Tatawid kami dito. Dito kami galing. Tapos, P. Guevara. Ayan, along Pinaglabanan at saka P. Guevara Street. Sir, mag-hi ka naman sa aking YouTube channel at shout out. Saan ba yan? Saan ba yan? Ilocano Math TV. Ay, Ilocano kayo, hot? Ay, Ilocano kami. Nati kayo? Hindi kami Pangasinan. Ilocano Math TV. Country. Ayan, so hi sa lahat ng mga taga Pangasinan. Saan po ba sa Pangasinan, sir? San Fabian, San Fabian. San Fabian, Pangasinan. Salamat, sir. Salamat. Punta kami ng Juan Arena. Malapit na dito, ano, sir? Pakana. Thank you.
Ilocano Math TV. Subscribe to my YouTube channel. Ayan yung Kilin Arena. Ayan. Adugayam ti Ilocano dito eh. Ayan, ito na po kami sa may San Juan Arena. Tayo uniform service na ayan, maraming chicks. Ang dalaga. Yan. Pila na ano sir? So, magsisimula na po tayong pumila para makarating po tayo sa loob ng San Juan Arena. May coverage ang GMA. Sir, dito ka lang at video ko lang ang paligid ng San Juan Arena. Ayan, marami na pong pumipila. Papasok po yan ng San Juan Arena. Pero gusto kong ipakita sa inyo yung sa paligid ng San Juan Arena. Kasi mamaya papasok na po tayo sa loob mismo ng San Juan Arena. At ito po ang nasa paligid niya. Likod yata to likod ng San Juan Arena. Left entrance po ito. Sasakyan lang yata ang pwede dito. Check natin. Basta ito po ang paligid ng San Juan Arena. Yan, so inikot ko lang naman po ang San Juan Arena para makita natin kung anong meron dito sa paligid niya. Mga sasakyan lang ang nakikita kong dumadaan dito. Pero tignan natin kung ito ba ay pabalik dun sa pinanggalingan natin kanina. Pwede bang ganon? Let us see. Ilocano Math TV. Please subscribe po sa aking YouTube channel. Ilocano Math TV. Inikot ko po yung sa San Juan Arena. Okay, pwede nga. Pag inikot mo siya, syempre babalik ka din dun sa pinanggalingan. Yung isa kanina left entrance, ito naman po ang right entrance ng San Juan Arena. Spectator entrance. Yan. Ito pong paikot ng San Juan Arena. Paligid po ito ng San Juan Arena. Ilocano Math TV. Please subscribe po sa aking YouTube channel. Salamat. So, maraming manonood ngayon.